Kaibigan ko sa YouTube, kumusta po kayo lahat? And naka-live po ako ngayon. Kumusta? Ayan. Tagal ko nang di nagla-live dito. Wala. Kumusta? Kumusta mga taga YouTube? Kumusta po kayo? Guys, kailangan ko ng $70. Ay, 70 na lang para makapagsahod ako rito sa sa YouTube. Guys, kumusta kayo lahat? Bali, ang niluluto ko guys, ito. Pakita ko sa inyo. Yan. Tahong. Yan, tahong guys. Kumusta? Shout out sa 1 billion viewers dyan. Kumusta po kayo lahat? Shout out sa isang viewers kung nanonood po. Hey, kumusta? May viewers pa ba ako? Meron pa isa. Ayan, may 2 viewers na ako. Kumusta po kayo mga 2 viewers?
viewers pa. Ay, may 3 views na ako. Hello po, shout out sa 3 million viewers. At wala akong nakikitang comment. Walang nagko-comment. Ito guys, pakita ko yung niluto ko. Oh, ayan po. Minsan lang ako mag-live dito sa YouTube guys. Kumusta? Sa ano to, sa boarding house po namin. Hindi ko bahay to.